Magandang tanghali mga kaspero. Nandito tayo ngayon sa Perol, Tablas, Romblon. So nandito tayo sa resort nila Antian. Ayan. So pupunta tayo doon. So hindi ako nag-video kanina mga kaspero kasi doon ako sumakay sa maliit na bangka. Ayan. So ito yung lugar nila mga kaspero, ang ganda. Yan, so bababa tayo, pupunta din doon sa resort. Kasi naghanda sila ng pagkain. Yeah. So yan yung maliit na bangka, dala pa rin namin mga kaspero. Diyan kami sumakay ni Master Danny. Bali, ito yung resort nila mga kaspero. Ayan, Tuntun Beach Resort. Yan mga kaspero. So kasama ko yung mga Boracay Spero din. Ito, nag-attack na sila. Ayan. Kain mga kapatid. Ayan, kumakain na sila mga kaspero. Ayan. Anong mga ulam dyan? Chicken manok. Ayan, mga Boracay Spero, kasama ko rin. Chicken curry. Ayan. Oh, parang may special dito. Ayan, si Kadodoy Karandi. Ayan. Si Karamo nagsusulo. Ayan po, kay Mrs. Ayan. Natis pa po kami uwi. Go. Kasalo rin, no? Logo kadoy. 1, 2, 3. Ayun. Ito si Kay Joan. Hello, Col. Welcome kami dito. Ete, thank you sa pa-lunch. Ayan, si Atian. Ito yung pinaka-resort nila mga kaspero. Ayan. Ganda. Nakain muna tayo mga kaspero. Ayan mga kaspero. Ang ganda talaga dito. Ayan. Hindi na kami sisisid. Mag-tutor na lang kami dito. Yung dalawa, parang may balak eh. May balak. Tingnan nyo mga kaspero, napakaganda talaga sa lugar na to. Tahimik, probinsya. Yan mga kaspero, nagbibihis na kami ni Master Danny. Yan. Woo! Titira kami ng tanigi, tsaka dugtot, tsaka long nose, tsaka isda mga kaspero.
Evening mga kaswero. Dinner muna kami. Ayan. So, niluto namin yung unang huli namin mga kaswero. Ayan. Dinner time! Sarap, sarap. Kain tayo, kain. Ayan. Sarap ng huli ni Master Dudoy, oh. Sinatian. Nabili na ng susi, ng cellphone ni Castro. Kaya mo, sa iyo, hindi ko taba. Kay Castro, tapos iisip. Kain kayo dyan. Ay, si Junjun, Gilbert.
Good morning mga kaspero. Time check natin mga alas 5 na ng umaga. Ang ganda dito mga kaspero. Okay. So, kape muna tayo. Good morning mga kaspero. Day 2 spear fishing na tayo. So, nandito tayo sa panibagong spot. Ayan. So, tinor tayo dito ni Kuya. Ang pangalan mo, Kuya? Yan, shoutout kay Kuya Ray. Yan, siya yung guide natin ngayon sa pamamana. So, yung ibang kasama natin doon sa kabilang bangka, Blue Marlin. Tapos yung nandito, si Karandi, si Kerex, si Master Danny. Ayan, so, itatry namin dito kasi marami daw mga gulong na hinulog at may mga isda daw na malalaki. So, tingnan natin kung meron. Ayan yung champion, dugto tuna. Sila na isda tayo to. 240, and then, Ano isda? 240. Kailangan suklian. O, 760 ang Laki ng dugtot mga kaspero. Nalali ni Master Dodoy. Ha! Kasama ko yan. Boyfriend ko noon. Laki oh. Boyfriend ko noon, ex-boyfriend na ngayon. Oo, ex-boyfriend na ngayon.